Sama ninang ni ko. Mulai sa dari yun ninang. Nung ako jalo kami ni Hogan, binggong namin ako. Mono, sinuluan ni shopping. Hobi malinang. Kami Bapa malaw ka ngitubo, kami shopping pa inundong. Jadi, soal yung naman ko na, balgay na tiyang iruma, balgay na tiyang isopo. Nung magabi, si Matuam, poro namin na utuan. Nung gabi ang malinang ko. Sa ako ka kumaan sa mga yung yatang pasang. Ako maniwaray na matangkatanggahan din. So mga tao di puro-puro berito, tuntangkas marami-rami. Sabi natin ko, puso may natin ang pinagdabihan. Tusima mga lakang puro-puro berito, sa tusima na patapak sa ulian. Sa misal na ito sa atipatian. Nung ang dalo kami na tuwag mo inang siyan, nung matukunan malaw. Sa hanga mo oras, dala sa upang gabihan. Puro, tugon namin mo pasado na mau panapakon na mau juga kasi si Matuan. So muli pa nang di parmusik. May malo kung marami amang namalunani asabi na pinagawin ng pagsusi. Asarik. Awas. Di luar dia. Awas. Jadi biar kenal kalian sama aku dah, baru aku malu aku kalau apa baru ini di toko kosek itu roda. Tio ma akhir ini mau kabar. Kau juga baru kalau ada kesempatan jauh aku juga kalian nanya. Boras mah. Sama siapa? Magabi, asal magtakas ang mahal mo.
Manuloy na rin kanila. Ano?